Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 7 na tayo sa pagpapatuloy ng kwento ni Hero at ni Poppy. Ito ang Addicted Heroine. Kung maalala nga natin, may mga nakilala na tayong mga karakter, ano? Na nakilala na natin yung mga karakter katulad nga nung ano nga ba yon, yung adopted brother na si Saen. Si Saen, nakita na natin ang gwapong si Saen na medyo asungot. Oo. Nakita na rin natin on their live-in situation itong si Poppy. Tama ba? Parang ganun na nga. At syempre nakita nga rin natin syempre yung ibang side naman ng story, sina Tiger, si Only, at saka yung kanyang mga Only fans. At syempre, 'di ba? Nakita na rin natin dito ano pangalan nga ba nun? Yung naging ex niya bigla sa story. Oo, grabe no. Ano pangalan nga niya? Si Filene. 'Di ba? Paano naman kasi 'di ba? Nagpaandar ng pagiging paranoid kaya ayan na nangyari. 'Di ba? So eto na nga tayo kaagad-agad. Itutuloy na natin ngayon mga ka-NS ang kwento. Dito lang yan sa Addicted Heroine. Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 7 in 3, 2, and 1. Let's play.ความรักผลักให้เธอเข้ามาแล้วเธอก็จากโชคชะตาแกล้งพาให้เจอแล้วผลักให้ห่างจบที่เราเสียใจเหมือนเดิมก็คงไม่ต่างรักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจเธอมันดอกไม่ไฟไม่งามไม่นานก็ดับเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาไม่นานก็กลับมีแค่ในนิทราชั่วคราวทุกคืนที่หลับควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควร Ito na. Isang maulang gabi. Wow, narration. Ito na tayo. Si Poppy na may sugat. นี่มึงเอาของพวกนี้มาให้กูทำไมเนี่ยงั้นกูสารภาพแบบแมนๆเลยแล้วกันคือทั้งหมดเนี่ยกูเป็นคนทำเองอีเหี้ยนี่มึงทำแบบนี้กูทำไมเนี่ยก็มึงอะทำให้กูนึกถึงหน้าลูกแม่เลี้ยงกูแต่กูก็ไม่อะไรแล้วแหละเพราะว่ากูรู้มาว่ามึงอะพวกเดียวกับกูไม่ได้พูดบ่อยนะเว้ยแต่กูขอโทษแล้วกันDi makatulog sa gabi sa kaisip. มึงเป็นใครวะเกี่ยวเหี้ยด้วยกูเกลียดแม่มึงแม่มึงรู้ไหมตอนที่กูมาอยู่นี่เนี่ยคือกูออกจากบ้านอ่ะเพราะแม่จะเอาลูกแม่มาอยู่ด้วยแต่มึงรู้ว่าตอนเนี้ยกูมีความสุขที่อยู่กับมึงที่นี่ไงแล้วกูไม่โยงแม่มึงกับมึงมาเกี่ยวกันด้วยเพราะมึงไม่ผิดอะไร Yun yung sinabi niya. Yan yung scene na yun ang sinabi ata niya was, kaya niya hate, kung hindi ako nagkakamali ha, it is because naaalala niya doon yung tatay nito, yung tatay ni Hero, dun sa storya. Kaya ganun yung naging
Kaya ganun yung naging response din talaga ni Papi. 'Di ba na kung papansinin natin, no, parang parang naging hate niya yung tatay ni Hero dun sa story, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. มึงบอกกูดิกูผิดอะไร Ay, anak ng Toko ka-filing. ป๊อปเป็น Sino อะไร sa ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว Bawal ba siya mag-isa? Bawal ba siya mapag-isa? Girl, unang-una, bobo ka. Tapatin na kita ng maayos. 'Di ba? Alam niyo sa mga ganyan, pag may problema ang isang tao, mas pinipili niyang mapag-isa. Ikaw naman, siksik ka ng siksik, bobo ka talaga. Tapos, nakakainis, tuloy. รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเป็นห่วงกันมากอะ Nigigil mo ako eh. Teteng. Anak ka ng teteng talaga. แล้วทำไมตัวเปียกแบบนี้อะ Malamang naulan. Saan ka to? ก็เราตามหาป๊อปเป็นทั่วเลยไง Epekto to ng magandang tulog ni Nate eh, kaya ganun eh. Pagpasensya nyo na. Hmm. ก็จู่ๆป๊อปก็หายไป โทรไปก็ไม่รับ แล้วก็ต้องตามหาไหมอะ Eh kung ayaw nga niya makipagkita sa'yo, paano pa kaya yun, di ba? แล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่ เราโทรหาไทเกอร์มันอะ Ayun. Si Tiger. ไทเกอร์ ป๊อปเราเป็นห่วงป๊อปมากนะ Yun tayo eh, no? Si Tiger ayaw intindihin talaga si Only. ฮัลโหลพี่เจอป๊อปแล้วนะป๊อปอยู่ที่นี่ พี่ติดต่อกับตำรวจที่ชื่อว่าจ่าสิงห์เขาบอกว่าลูกชายของเขาเป็นเพื่อนกับป๊อป ป๊อปไปยืมเงินไทเกอร์ แล้วก็มาเช่าที่นี่อยู่ Anak ng Toko.ป๊อปอยู่ในห้องน้ำอะกำลังล้าง ไม่ต้องพูด ไม่ได้ถาม Oo nga. Hindi ka naman tinatanong. Hindi ka naman tinatanong. Inunahan tayo eh. Kasalanan ni Tiger to eh. Gagawin ko siyang Tiger Bomb eh. Nako. ให้มาใครนิด เปล่า แค่คนเคาะผิดห้องอะ กระเป๋าของเท้าให้แห้งแล้วนะ Desperada ang gaga. Hero อ่ะ
ถามถึงมันทำไมครับ ทำไมเราหน้าใสอะ ไม่มีอะไรครับ Scratchin mo. Magkakaroon yan. Scratch mo, magkakaroon yan. ไม่อยากจะบอกว่าเรื่องอะไรก็ไม่ต้องบอก แต่รู้ไว้ด้วยว่าฮีโร่มันติดป๊อปปี้อย่างกับเป็นพี่น้องแท้ๆนะ พี่น้องอะไรล่ะครับทำอย่างกับมันจะยอมรับแม่ อย่าเอาเรื่องผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวสิ นี่มันคือเรื่องของความรู้สึกนะฮีโร่เขาอะ ยอมป๊อปปี้ทุกเรื่อง จะผิดพลาดบางครั้งมั่งก็ เข้าใจเขานะ อภัยได้ก็อภัย รู้ไหมเขาทำตัวเป็นพี่ที่ดีด้วยนะ ป๊อป ฮัลโหล ตอนนี้เหมือนมีคนตามเราเลยอ่ะป๊อป เราอยู่แถวร้านที่วันนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ป๊อปปี้อยากกินอะไรไหมลูก อ้าว ทำไรอ่ะ ออกไปนะ ช่วยด้วย ตำรวจครับ คุณตำรวจนี่ครับคุณตำรวจ มาช่วยเราด้วยป๊อป เป็นอะไรหรือเปล่าไฮริน ไม่เป็นไรใช่ไหม Wala naman talaga kasi tinali lang yung kamay niya. Si O. เมื่อกี้มันจะทำอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะป๊อป ไม่เป็นไรนะ เราอยู่นี่ละ What he or what they? Kasi dalawa sila eh. กินภาษีเนี่ยมาก่อกวนประชาชนอีก เก็บแรงไว้ซักกางเกงในให้ลูกหลายคนไม่รู้ นอนกอดด้วยกันทุกคืน มึงกล้าไปนอนกอดคนอื่นเหรอวะ มันทำหาอะไรมึงนอนกกผู้หญิงอยู่ไงมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ มึงถึงขั้นต้องส่งคนไปทำร้ายผู้หญิงเนี่ยนะ มึงบ้าปะเนี่ย ผู้หญิงไหนไคลีเขาก็เป็นคนนะเว้ย ถึงขั้นต้องข่มขืนกันเนี่ย มึงเป็นสัตว์นรกหรือไง เฮ้ย นี่มึงคิดว่ากูทำเหรอ กูเนี่ยนะโหนเกมแบบนั้นอะพามาให้สัตว์ มีแต่พวกทหารอะแล้วก็มีแต่ลูกในพลแบบมึงอะพวกชอบใช้ความรุนแรง นี่มึงคิดว่ากูจริงเหรอ ฮะ กูไม่คิดว่ามึงจะเฮี้ยได้ขนาดเนี้ย มึงคิดว่ากูทำไปแล้วแหละ มันทำเฮี้ยอะไร มาแก้แค้นกูเหรอ เอาเลย มันเจ็บตรงไหนบ้างอะมึงเอาคืนตรงนั้นเลย ตรงนี้ปะฮะหรือตรงนี้ ไม่เจ็บตรงนี้ด้วยปะมึงไม่ต้องมาประชดกูนะ มึงไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอวะ นี่มันโควต้าสุดท้ายนะเว้ยที่กูจะยอมมึงอะกูยอมมึงมาตลอด เพราะกูรักมึงไง นอนนี่ไปด้วยมึงออกจากบ้านไปเลย มึงไม่มีค่าพอหรอกแล้วที่กูไล่มึงจากบ้านนะ ถึงมึงคิดได้มึงตาสว่างแล้วอะมึงก็ไม่ต้องกลับไปเหยียดที่นี่อีก Grabe ha. Bigla ang leave the room ang nangyari ha. Leave the door open ni Bruno Mars. Pero bakit kasi may mga siya ba talagang gumawa nun? Palagay nyo? Diba?
Si Failin kasi yung panira sa mga moments di ba? Kita naman natin tingnan niyo nangyari ngayon. Pero sa bagay, there's no longer a love story if there's no conflict 'di ba? Kaya hindi mo siya masasabing love story kung walang conflict kahit ito yung mag-step siblings lang or step brother 'di ba? Pero alam nyo kasi guys, ang sakit din kasi talaga nun, 'di ba? To admit on that note, ang sakit din kasi talaga yung yung mga ganitong bintang, alam mo 'yun? Palibhasa nakita natin dito yung ginawa kasi ng 'di ba? Yung ginawa kasi ng dalawang lalaki from the previous episode, I guess. O kasi doon lang naman siya nag-appear si Failin. So from the previous episode, knowing yung dalawang lalaking yun maaaring konektado. Maaaring konektado kay anong name maaaring konektado nga naman kay Hero ito. Pero yun yung assurance kasi dito. And although nakita rin natin dito yung masyadong hindi na pag-usapan ng maayos, yung mga ganong moment na nakita naman natin, actually madadaan pa yun sa mabuting usapan kung ako yun pero well, sabi nga nila, different people, different level, different perspectivity or different perspectives yan. Kasi alam mo yun, if one person is suspecting without any clearing of the name, that is going to be still a suspect of the in the situation, I mean. 'Di ba? Plus yung kasalanan din kasi ni Tiger is nakapag-break siya ng peace Na-break yung kapayapaan ni yung katahimikan ni Papi nang dahil kay Tiger Kasi alam naman natin si Tiger masyadong masyadong nang-aano Ayaw bagang intindihin nyo kay Only. Di ba ga? Nakakainis. O siya, dire-diretsoy na natin. Kaagad-agad ang part number 2 ay sa atin na in 3, 2, and 1. Let's play. ฉันเตรียมกระเช้าเยี่ยมท่านผบ.กับผ้าไหมลายขอของคุณหญิงให้เรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้เราจะไปกันกี่โมงดีคะไม่ต้องคุณไม่ต้องไปฉันอยากไปสวัสดีคุณหญิงเผื่อว่าจะได้เข้าไปช่วยงานที่สมาคมแม่บ้านเหล่าทัพบอกแล้วไงว่าคุณไม่ต้องไปมีอะไรทำก็ไปทำซะวันนี้ผมกลับดึกนะไม่ต้องรอประชารัฐโดยถูกวิจารณ์ว่าอาจทำลายความมั่นคงของประเทศพรรคเพื่อไทยเน้นนโยบายเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรแต่ถูกพรรคพลังประชารัฐโต้กลับว่านโยบายดังกล่าวไม่ยั่งยืนพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่ออ้าวฮีโร่รู้เรื่องที่ป๊อปปี้จะไปเรียนต่อต่างประเทศกับแฟนเขาแล้วใช่ไหมจ๊ะน่าเห็นว่าตัวติดกันมากป๊อปปี้ไม่อยู่สักคนเนี่ยคงเหงาแย่เลยใช่ไหมAnak ng teteng. ดีละย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันที่นี่ดีกว่าอบอุ่นดีเนาะมันจะไปไหนก็เรื่องของมันแล้วผมจะอยู่ไหนมันก็เรื่องของผมแต่ที่นี่มันก็โคตรร้อนเลยแล้วทานอะไรไหมยังจ๊ะบอกน้าได้นะเดี๋ยวน้าทำให้รู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอย้อนเวลากลับไปเดินAy, tama na! กูว่านี่ไงเราก็มีไงมึงรักกูไหมรักดิเพื่อนมึงรักกูเนี่ยโอ้สุดยอดทำไมมึงไม่รักกู
โอ้จับทำเมียแม่งเลยมาเนี่ย Ano daw? โอ้จับทำเมียแม่งเลยมาเนี่ย Anak ng... ห้องมาใครอ่ะ เราไพลินอะเป็นเพื่อนป๊อป Friend ni Pop, pero nakaganyan. ที่ไหนเขาควง Anong kalokohan to? Kaibigan talaga? Anak ng toko ka. Ewan ko ba? Bakit ganyan kayo? Kung kaibigan talaga, dapat hindi ganyan ng dapat hindi nakahawak sa braso. 'Di ba? Dapat wala kang hinahawakan whether you're a friend or not. 'Di ba? Kainis. Anak ng toko. Tuloy tayo. แข่กันแบบนี้วะบีโรดกว้างเลย Ay, nako. ไม่ต้องกลัวนะ เราแค่มากินข้าวด้วยกัน จบแล้วมันจบแล้วใจ รู้ดีมีควร ป๊อปนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ย่างให้เราชิ้นแรก Alam mo, te, lubos-lubos. Tawagin mo na siyang babe. Maglagay ka na ng term of endearment kung kayo na talaga. Napipikon ako eh. อย่างน้อยก็ได้รักเธอ แล้วหลังจากนั้นก็ย่างชิ้นที่ 2ให้เรากิน ถูกแล้ว Arte. ดีแล้วแค่คิดถึงห่างๆแม้บางทีเผลอไปแม้ข้างในหัว Dapat ang ipakain mo kay Failin yung raw. Huwag kang mag-grill. I-raw, isubo mo kaagad yung raw meat. Di ba? Imagine kung si Hiro at si Failin ang isinubo yung raw. Bilang ganti. O, di ba? Alam nyo pang ilang flashback na itong na-encounter natin dito sa entire episode, ah. Sa notes ko, pangalawang flashback na yan. Oo.ควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควร Hoy! Ano yan? Hoy! Kasi 'di ba, palibhasa yung character niya, init na init siya. 'Di ba? Kaya siya lagi nakaganon. Ang ending lagi siya naguhubad eh. เก่งว่ะได้แล้วเนี่ยเร็วๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเหยียบหน้ากูอยู่ไอ้เว้นเอ้ยนิ่งๆดิวะกูนิ่งแล้วเนี่ยมึงหนักอ่ะไอ้ควรต้องพอได้แล้วรักที่ไม่ควรสักที Yun totoo, Pop. Mahal mo pa rin? Kahit pinaandaran mo yung pride mo?
I guess that is written as I don't know if that's a fiesta or what. เรามันไม่ได้เราเคยบอกแล้ว ป๊อปบอกว่าอย่าซื้อของที่ไม่จำเป็นแล้วนี่ก็จำเป็นไง คือเรารู้ว่ามันจำเป็น แต่เราก็อยากพยายามหามันด้วยตัวเองไง เราอยากไปเที่ยววันไหลอ่ะป๊อปพาเราไปหน่อยนะ นี่ไพลินจะกลับไปเรียนเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อป๊อปไปกับเรา เราไม่ไป ป๊อปไม่ไป เราก็ไม่ไป Ang kapal ng mukha. Nag-give up ka pa, hayop ka. Yung pag-aaral mo dun sa Naku! Anak ng teteng, wag ako. Kulang ako sa tubig, ha? Ang tubig yung tumbler ko ata. Hindi tayo. Ipi ko na. ป๊อป เรา Ipi เพิ่ง ko เจอ na. เรื่องไม่ดีมานะ เราไม่อยากอยู่คนเดียวเลยอ่ะป๊อปอยู่กับเราไม่ได้หรอนะ แล้วเรื่องนั้นตำรวจเขาว่าไง ตำรวจก็อยู่ในขั้นตอนนั่นแหละ Siguro itong may pakana. Kailin, sa tono ng pananalita mo. ป๊อปไปเรียนจีนกับเรานะเราขอแม่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แม่ขอแม่ใคร ก็แม่ Nako. Faili na huling nagsisinungaling. Headlines for tonight. พ่อไทเกอร์อยู่บ้านไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหน่อยคือว่า Parang papuntang Songkran pa lang yun. เดือนที่แล้วไพลินเขาโดนทำร้ายมาไม่ไพลินโอเค แต่ทีนี้เรายังมีเรื่องสงสัยอยู่ดิโอ้ย Oh, may another kidnap moment na naman. Hala! Kidnap scene na naman. Sino naman? Naka-black bag na naman. Ay! Nakakain. Black bag niyo na naman yung bata ko. Blinakbag na naman siya. Sabi niya kanina. Wait lang. Parang gusto ko ipakita yung moment na yun. Sorry natakot ako at the same time natawa ako dun kasi pangalawang black bag moment yun. Hindi ko kinaya. I-play lang natin for the sense of the situation. เดือนที่แล้วไพลินเขาโดนทำร้ายมาไม่ไพลินโอเค Sa Songkran, hindi mawawala yan, di ba? ทีนี้เรายังมีเรื่องสงสัยอยู่ดิโอ้โหโอ้ย Ayan. Same, parang magkaibang kulay ng van this time, pero black bag na naman. Anak na, ay, yung line niya, are you covering my head with black? Alam na, parang sa ulo na niya yung mga nangyari. Oo. Pero hindi ba siya nagsususpetsa kung yun ay si Hero or what? Hindi ba? Pero abangan natin abangan lang natin kasi alam niyo yun, yung pangalawang flashback kanina, yung second set of flashbacks kanina, ipinakita lang sa atin on how important on their end. Pinakita lang sa atin on how important those flashback were actually. Alam niyo kung bakit? Kasi sa mga ganitong scenario, sa mga ganitong pangyayari, lagi nating tinitingnan doon if yun bang mga sense of flashback is not giving its sense anymore or not.
Diba? Or it's giving more sense based on their feelings din kasi. Diba? Kasi minsan yung mga flashback na yun, it reminds us talaga na alam mo yun, na minsan kaya natin inaalala dahil sa mga ganitong bagay, sa mga ganitong aspeto. At kaya lang naman natin inaalala yan dahil sa aspeto nga na may puso na mas mabilis pang tumibok kaysa dun sa isang naunang nagpatibok sa'yo. Parang ganun. So if I'm pertaining to Phylline and Hero, the faster heartbeat that I'm pertaining to is Hero might be. I'm not going to be a pala decision right here. But if that's the story and if that's the case, let's look at this matter. So, by the way, Highway, let's go to the second half of the story. Let's start to part number 3. In 3, 2, and 1, let's play. Ay, Hiro! Kuรู้นะว่าเป็นมึงอ่ะ Ay, parang hindi si Hero to. Si Hero nga. Blinakbag kasi.กูอีกแล้วใช่ไหมที่เป็นคนผิดกูผิดอีกแล้วก็กูกำลังพยายามหาความจริงอยู่ไงกูกำลังจะเชื่อใจมึงแล้วมึงเนี่ยนะเชื่อใจกูแต่มึงทำแบบเนี้ยมึงจับกูมาแบบนี้มึงทำให้กูไม่มั่นใจว่ะพี่ป๊อปกูทำผิดกับมึงจริงเว้ยแต่อะไรที่กูทำผิดกูยอมรับเว้ยแต่ถ้าอะไรที่กูไม่ได้ทำกูไม่รับกูรู้กูควรเชื่อใจมึงมากกว่านี้มึงเชื่อใจกูจริงดิมึงแน่ใจนะมึงพูดแล้วนะได้มานี่หน่อยเร็วPatay tayo. Kinidnap. มึงจะจับไพลินมาทำไมกูจะทำให้มึงตาสว่างไงมึงรู้ไหมว่าอีนี่มันงูพิษมึงอยากรู้ใช่ไหมมึงดูนี่พวกผมโดนคุณไพลินจ้างมาเล่นละครครับเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้แฟนเขามาช่วยครับก็แค่วัยรุ่นอยากพิสูจน์รักแท้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ครับ Patay. กลัวมากเลยอะป๊อป อย่างนี้มึงรู้ยังว่าอย่างเนี้ยมันงูพิษแค่ไหนดูซะสิ่งที่มึงทำอะเวอร์มึงไม่น่าเวอร์นะแล้วมึงรู้ไหมมึงเล่น Kasi กับใคร you're เนี่ย so desperate ที่อยากจะเล่นกับใครมึงช่วยดูด้วยเข้าใจไหมไอ้ฮีโร่
มึงตาสว่างได้ยังฮะถึงมึงจะเลิกกับกูไปกูไม่มีทางปล่อยให้มึงไปยุ่งกับอีงูพิษนี่หรอกเพราะมันไม่ดีมันไม่คู่ควรกับมึงเว้ยป๊อปมึงสำนึกบ้างไหมฮะฮีโร่มึงหยุดได้แล้วฮีโร่พอได้แล้วมึงอยากจะปกป้องมันอีกเหรอวะอีนี่อ่ะนะกูบอกให้มึงปล่อยมึงจะไม่หยุดใช่ปะทำไมกูต้องหยุดด้วยเรื่องอยู่กับคนอย่างแม่งนี่นะอีนี่อ่ะนะที่มันทำกับมึงอย่างเงี้ยนะ Wala, mahigpit yung tali. Ayun! Oh, shucks! Pop! Pop! Oh, shucks! Pop อยากเข้าห้องน้ำ Don't tell me may who are you to, ha? Ah, okay. So, naalala nga niya.แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาจะให้กูทำอะไร กูจะยอมทุกอย่าง มึงลงโทษกูเจ็บมากป๊อปกูเห็นมึงเจ็บอ่ะกูโคตรเจ็บเลยรู้ปะกูไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อให้มึงคืนดีด้วยกูคงเป็นคนเลวในสายตามึงไปแล้วแค่จะรับผิดชอบในสิ่งที่กูทำต่อจากนี้ไปนะเว้ยกูจะเป็นโลกทั้งใบให้มึงเองและความรักที่กูมีให้มึงนะก็จะไม่มีวันแบ่งให้ใครด้วยกูเคยสัญญากับมึงไว้ว่ากูจะทำทุกอย่างแทนพ่อมึงแต่กูก็ทำไม่ได้Ayun. Napatay ko pala yung mic ko. On his end naman kasi, nakita naman natin that he is only to defend what is right for him, diba? So, masyado mautak nga to si Hero, diba? Against Pailin na sa sobrang desperada nga ni Pailin, mas gusto pa nga niya yung yung, diba? Sinabi ko nga kanina, yung sinulat ko rin dito sa aking index card, yung desperate moves talaga niya na kung tutusin,
bakit hindi ko gusto yung character ni Pailin? Sa una pa lang halata namang desperada na siya eh. 'Di ba? Previous episode pa nga lang nagpapakita na siya ng desperasyon niya eh. The question was it effective on the on Hero's end? Well, it's not. Alam niyo kung bakit? Nagmukha lang siyang tanga. Sa totoo lang. Ang napapaniwala niya kung sino pa yung mas marupok sa kanilang dalawa ni Hero at saka ni Papi. Si Papi pa ang marupok ngayon ha. At saka yung sinabi niya kanina na I gave everything up for you. Yung sinabi niya ganun. Diyos ko, Neng, ang buhay ay mahalaga, ang edukasyon ay mahalaga, tas i-give up mo yun para lang sa pag-ibig. Uy! Sa lang masasabi ko, unang-una ang utak ay ginagamit. Pero kung hindi mo magamit, bobo ka. Ganun lang yun. You don't need to give up your education for everything. Why? Education is the greatest weapon of a lifetime. Totoo yun. Tanging sandata mo yun sa panghabang buhay ang edukasyon eh. Kasi aanhin mong edukasyon kung wala ka, aanhin mo ang pagpasok sa mga sa eskwelahan, pagpasok sa marangyang paaralan kung hindi ka naman natututo. Kung ang iniintindi mo lang, ay yung pagsusuot ng yung paglalagay ng mga lip tint, pag-make up, magdala ng blower, magdala ng ano yung tawag doon, yung pangkulot, yung pang-curler ba yun? Diba? Aanhin mo yung pag-aaral. Ito yun ha. Aanhin mo ang pag-aaral kung ang lagi mong dala na sa halip ay ballpen at papel at notebook, sabihin na natin, at libro. Diba? Ang dami natin ginagamit, diba? Paano kung sa halip na yung mga gamit na yun ang dala-dala, ang dinadala lagi, mga pangkikay-kit. Wala kang matututunan talaga. Hindi pwedeng ganun. Tapos sasabihin niya ngayon, I gave up everything for you? Baleche ka. Give up mo pala, di wala kang aral. Kawawa ka naman, Ineng. Sa totoo lang, nakakaawa siya. Yung akala natin gamit na gamit niya yung utak niya pero nautakan pa siya ni Hero, di ba? Ay nako, idire-diretso na natin dahil napakahaba ng kwentuhan natin dito sa episode na ito, sa part number 4. Kaya tara na, simulan na natin in 3, 2, and 1. Let's play!ฮีโร่ทำไมไม่มาเนี่ยคงจะอยากไปเที่ยวแบบวัยรุ่นนะอยู่คนแก่เนี่ยคงจะเบื่อ แม่ครับ ลูกหลานมากันเต็มบ้านขนาดนี้ไม่หนาวเหรอครับ เดี๋ยวผมจัดขันใหญ่ให้เลยนะ แม่มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะขอพรครับ น้องเทียนฉีดน้ำใส่คุณย่าได้ไหมครับ โอ้ย ไม่ได้ลูกได้เทียนเรานี่เอาปืนนี้มาจากไหนเนี่ย พี่ฮีโร่ซื้อให้ครับ ซื้อปืนให้น้องได้ แต่มาหาย่าไม่ได้ นี่เสียงฮีโร่มาใช่ไหมเนี่ย นี่รดน้ำกันอยู่เหรอคะวิตายแล้วเข่งมารบกวนหรือเปล่าคะเนี่ยไม่หรอกยังไงก็มารดน้ำอวยพรคุณแม่ด้วยกันได้เลยนะ เดี๋ยวรดน้ำต่อพี่หานได้เลยนะคะ แม่คะสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะลูก แม่คะนี่หญิงซื้อของมาฝากเยอะเลยค่ะนี่จากเมืองนอกเลยนะคะ
ขอบคุณนะลูกนะโอ้ ดีใจจังเลยแม่ชอบ ชอบค่ะ ยังไง Siyempre hindi matatanggap ni ano yan. ค่ะอือฮึ แม่คะ ยังไงก็ฝากอวยพรเรื่องที่ป๊อปปี้จะไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะคะ ต่างประเทศเหรอ Patay tayo. Nako! ป๊อปไม่ไป แม่เลิกจุนจ้านสักทีได้ปะน่าเบื่อ ป๊อปปี้พูดกับแม่ดีๆสิ Nako, ipipilit nun ฉัน nanay. แบบนี้หรอกพี่ไม่เสี่ยมลูกให้เกียรติฉันอะ นี่อย่ามาว่าพ่อป๊อปแบบนี้นะ แล้วก็อย่ามายุ่งกับครอบครัวป๊อปด้วย ป๊อปปี้อย่าพูดอย่างนั้น พ่อ ยังไงเขาก็เป็นแม่ ครอบครัว ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด เข้าใจไหม เอ้าป๊อปป๊อปปี้ลูก ป๊อป ทำไมถึงกล้าไปดิวกับไพลีนรับหลังป๊อป จะยังไงเนี่ยป๊อปปี้ก็แค่ไปเรียนเมืองนอกกับแฟนก็จบ เนาะ แม่เลิกใช้คนผิดละเขาไม่ใช่แฟนป๊อป ป๊อปอยากอยู่ห่างจากเขาต่างหาก อ๋อทำไมอ่ะไพลินเนี่ยทั้งสวย ทั้งรวย แถมยังเก่งอีกนะลูกทำไมป๊อปปี้ไม่เอาเขาล่ะลูกหึ ก็เพราะเขารวยไง แต่ป๊อปจน ไม่มีใครจนหรอกนะ ถ้าทะเยอทะยานอ่ะ มันแม่เหรอ Ano sinabi? Wait nga, parang dun ako na ano ah. ไม่มีใครจนหรอกนะ ถ้าทะเยอ Walang mahirap sa pagiging parang kumbaga sa ibang ano to ha, sa ibang lengguwahe o sa ibang masyado nagmamarunong na lengguwahe, walang mahirap sa pagiging ambisyosa. Eh siya pala yung ambisyosa eh. Parang ganun yung interpretation ko dito มัน eh. แม่เหรอ Patay. ก็จริง ยอมใจในความทะเยอทะยานเลย ป๊อปปี้ Sarcastic. ที่แม่ทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้ลูกได้ดี Ambisyon. Nasa utak ko kasi ambisyosa eh. Sorry, Ernestine. นี่ป๊อปปี้จะ Ano มา daw? ถ้าป๊อปอยากไป Someone เรียน like เมืองน me อก if เดี๋ยว you ป๊อป want. หาทางเอง If I want. นี่ป๊อปปี้ Maparaan จะมา kasi ทำตัวชิงเหมือน siya. ฮีโร่ไม่ได้นะลูก ถึงแม้ว่าคุณวอจะบอกว่าให้ลูกเท่าเทียมกับลูกเขา แล้วใครที่ไหนจะมารักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองอ่ะ นี่ แล้วแม่ก็ไม่อยากให้ป๊อปปี้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไปเห็นว่าฮีโร่ประสบความสำเร็จกว่า ถามจริงๆ แม่คิดแบบนี้เหรอ ก็ใช่ไง กูเนี่ยอยากอยู่กับแม่ แต่แม่กูไม่อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ทำให้เรื่องที่มึงแกล้งกูมันน่าเห็นใจขึ้นหรอกนะ แม่คิดแบบนี้กับสามีตัวเอง กับลูกของเขาได้ยังไงอ่ะ แม่จะทะเยอทะยาน ก็ให้มันมีลิมิตหน่อยนะ แล้วไม่ต้องมายัดเยียดความคิดเน่าๆให้คนอื่นด้วย นี่แม่เป็นแม่นะ Oh, tapos? Dun, kasi palibhasa, ito ha, napansin ko to nung isa sa mga previous episodes ng dito sa Addicted Heroine. Kaya lang naman siya nagiging nanay kasi sa materialistic ano tawag nga ng NS team doon? Materialistic mother kasi siya. 'Di ba? Maluho, binibigay niya yung luho eh. Yung instead na ang luho ay aruga, ang ibinibigay na luho ay material. 'Di ba? Ang tunay na luho na ibinibigay ng isang ina or ng isang magulang, sabihin na natin, ay aruga at pagmamahal, hindi material na bagay. 'Di ba?
Kaya agit na agit ako dito sa babaeng ko parang tanga eh. Nakakainis, diba? Nagpaparamdam lang siya para sa kanyang pinagmamalaking material na bagay when in fact there's no permanent in this world. Diba? ที่มีแม่แบบนี้แล้วก็โคตรสงสารฮีโร่เลยที่ต้องมีแม่เลี้ยงเป็นแม่โอ้โห strong words แม่เอาพ่อเขาไปแม่ยังไม่พออีกเหรอแม่จะเอาอะไรจากเขาอีกHe wants to make it on his own. Diba? Bob กูยอมมึงได้ทุกอย่างนะเว้ยแต่สิ่งหนึ่งที่กูยอมไม่ได้คือถ้ามึงจะมีคนอื่นในใจกูยังไม่เลิกกับเขากูคิดถึงเขากูไม่เคยลืมเขาเลยกูให้เขามาหากูจะได้อยู่กับเขาตลอดเวลาไม่แยกจากการสักวินาทีเดียว regretful กูเคยสัญญากับมึงไว้ว่ากูจะทำทุกอย่างแทนพ่อมึงแต่กูก็ทำไม่ได้หรอก He's doing anything eh. Diba?นี่เป็นโควต้าสุดท้ายนะเว้ยที่กูจะยอมมึงอ่ะกูยอมมึงมาตลอดแต่มึงออกจากบ้านไปเลยมึงไม่มีค่าพอหรอกแล้วที่กูไล่มึงจากบ้านนะถึงมึงคิดได้มึงตาสว่างแล้วอ่ะมึงก็ไม่ต้องกลับไปเหยียบที่นี่อีกความรักพาให้เธอเข้ามาแล้วเธอก็จากโชคชะตาแกล้งพาให้เจอแล้วพลักให้ห่างโจทย์ที่เราเชื่อใจเหมือนเดิมก็คงไม่ต่าง
รักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจเธอมันดอกไม่ไฟไม่งามไม่นานก็ดับเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามาไม่นานก็กลับมีแค่ในนิทราชั่วคราวทุกคืนที่หลับ Okay, nagpapaiyak kayo ngayon. Ay, ako. แสงดาวส่องสว่างยามมืดมนใจที่เหมือนมองมนคอยหาแสงเดียวกับที่ดับสลายไปกับหัวใจที่เจ็บทุกทีแสงไฟไม่มีทางจะย้อนมาคงต้องยอมรับมันให้ไหวแสงจันทร์วอนช่วยทำให้ฉันลืมเธอAy, nabitin ako dun. They're getting closer eh. Hindi ba? Ewan ko what is the translation for this one. I don't know if this is, this is still the Songkran Festival. Basahin nyo nga yung dalawa. Guys, basahin nyo nga yung dalawa. แค่เธอเข้ามาวันดำๆดูแตกต่าง Iba talaga yung ngiti ni no? Nakita natin. ไม่ต้องหาก็ได้พบรักที่เฝ้าคอยเธอคือหัวใจก็ได้มีเธอเข้ามาทำให้หัวใจปลอดภัยไม่กลัวอะไรแค่มีเธอข้างกันไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไร Ano yung nilalagay kasi sa mukha? Doon ako nagtataka Edo. This time is time to fly มองตาก็รู้ใจนอนทางจะรออะไรยังไม่มีหนวดเลยทุกคนเต็มเลยเนี่ยโอ้ยเจ็บเหรอเราเชื่อใจฉันได้ไหมบอกว่ามึงลองเช็คให้หน่อยจะมีได้ฉันได้ไหมไปเป็นไงมันเป็นตอเมื่อไหร่พอออกหมดไงมันก็ได้แล้วแต่ออกหมดแล้วมันก็นิดนึงไอ้เฮียฮีโร่นี่มึงคิดไม่เชื่อกับประตูหลังกูหรออะไรใช่ไหม Uy, ano sinasabi nila? Wait lang, ba't wala yung subtitles ito? Wait lang. Alam nyo may better way eh. Siguro meron Tagalog nito. Kasi meron silang Filipino translation eh. Yan o. Or siguro baka mag-upload pa lang siya. Wow! Charot. Basta yung nakikita na lang natin dito, they are teasing each other. Ganun. นี่มึงคิดไม่เชื่อกับประตูหลังกูหรออะไรคือ G Sport ปุ่มเสียวมึงไงปุ่มเสียวใช่ไหมเอาพระพุทธศาสนาไปอ่านเลยโอ้ยปุ่มอะไรเนี่ยไปอ่านเข้าไปหาอะไรมีศีลธรรมบ้างมึงอ่ะ mag-aral ka daw kasi. Sinusubuan na po. Yan tayo eh. Oo.
ก็ได้มีเธอเข้ามาทำให้หัวใจปลอดภัยไม่กลัวอะไรแค่มีเธอข้างกันไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรจะใครหน้าไหนไม่กลัว It's time to fly มองตาก็รู้ใจ No time จะรออะไรจับมือแล้วก้าวไปแค่มีเธอแม้ทาง Siguro sa Uncut merong nangyari sa kanilang dalawa. Take a prom, take a prom แค่มีกัน Fly, fly away. Fly, fly away. Sorry. Wala nakain kong chocolate. Wala na chocolate dito, no? Ay, yung opa. พี่เขาอะมึงต้องทำให้พี่ปันเปลี่ยนใจจากกูแต่ครับ Ano yan? Si Only tsaka si Tiger. ราชบุรี สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะป๊อปเป็นแหล่งผู้หญิงคนนี้ฮะ Hindi. Sino kaya yun? Sino kaya pagtitripan nila, no? Baka si ano? Baka si Tiger. Nako. Fly. Fly. Kasi hindi kita sa monitor eh. Oo, alam niyo, grabe ha. Okay, so let's start with this one kasi it's going to be a long credits eh. So, nakita natin how it was already predetermined on the side of Poppy on studying abroad. Ang akala niya kasi si Failin kaya yun. Alam niyo yun? I mean, akala si Failin alam mo yun, yung jowa, diba? Sa perspective, sa akala ng nanay. Pero, nakita naman natin na sa mga ganitong situation, hindi ka pwedeng maging paladesisyon bilang anak, bilang magulang. Diba? Yun kasi nakikita natin na setting sa kanila ha, na sa pagiging paladesisyon ng isang ina, akala niya kaya niyang kontrolin eh. Kasi ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na Poppy's mother is a materialistic mother. Diba? Kaya ko sinabi yan, kasi it was manifested eh. It was truly manifested from the very beginning of her character in the story. From her appearance in the story. Diba? Wala nung nakita natin si Jing sa storya. Diba? Mas pinapatunayan niya na siya'y very materialistic mother. 'Di ba? Maluho eh. Maluho sa material pero hindi maluho sa pagmamahal. Parang ginagawa lang niyang sandata sa mga ganong salita yung siya'y ina lang. Siya'y mother. Sabihin natin. 'Di ba? Pero hindi pwedeng ganun eh. Alam niyo sa totoo lang, the true essence of being a mother, diba? Ito yung sagot dyan. The true essence of being a mother is you should know on how you protect, how you love, and how you give it all. Diba? Yung all na yun is consist of a proper care, from a proper care, from love itself to the closeness itself and everything. Kasi ganun ang tunay na ina eh. 'Di ba? Yun ang tunay na essence ng pagiging isang ina. Sa nakikita nga natin dito, mas husto sa pera eh. Desperasyon, desperada. 'Di ba? Yun ang mali din kasi. 'Di ba? Stop being a materialistic mother. It's okay kasi para minsan kasi okay lang sa mga anak. Well, it depends upon the character, it depends upon the situation, and it depends upon the perspective itself.
So minsan may mga anak na maluho, gusto ng luho na galing sa nanay, pero may mga nanay naman na gustong ibigay yung luho nila sa anak nila kahit ayaw ng anak. 'Di ba? And sa nakita natin dito all throughout, what's the mistake is for Poppy is for having a mother is a mistake. 'Di ba? Kasi bakit? Ang sinabi niya kasi kanina, mas naalagaan pa kasi ni tama ba? Mas naalagaan pa kasi ni Jing, na nanay ni Poppy, o mas parang naipaparamdam pa daw yung pagmamahal kay Hero against kay Poppy. Kasi Poppy nga ang binibigay lang naman. Well, kasi sabi ko nga different character kasi to eh. So we're not just focused on one character na may maluhong character, may hindi maluhong character. May ganun kasi eh. And sa mga nakita natin kanina, nasa back to live-in situation na ulit sila. Oo, parang nagkakamagandahan na ng loob eh. And yun nga no, yung mga ito ha, let me give a final remark on this, on Pailin's character, I mean. Sometimes you may think that desperation is always good, but desperation will not lift you up as who you are. 'Di ba? Ganito lang 'yan. Hindi naman ikagaganda ng buhay mo ang pagiging desperada eh. 'Di ba? Desperada ka sa pagmamahal, pero hindi ibig sabihin nun kaya mo nang i-give up ang lahat. Sometimes you still need a greater sacrifice than what you've expected to. Totoo yun. Bakit? Kasi yan ang mahirap sa katulad ni Pailin eh. Ginawa niya, she thinks that she did it all or she gave it all, but for Poppy, it's not. Huwag maging desperada para hindi ka nahihirapan. At huwag ka rin maging desperada para pag sakaling nagkahiwalayan, mas mabilis ang tanggap ng katotohanan. Kasi ganyan eh. May mga tao na desperada pero hindi nila tanggap ang realidad. Hindi nila tanggap yung desisyon na wala na sila. Yun lang naman. And tandaan natin ha, sa bawat desperasyon masiisipin natin na alam mo yun, na parang magiging malaking banta ako sa minamahal niya. Kaya mas iniisip ng mga taong desperada na ipagpatuloy ang pagiging desperada nila kaysa dun sa ibang tao na mas maigi na lang na magparaya. Diba? Tandaan natin, walang patutunguhan ang isang katulad ni Pailin. Diba? Na akala niya bigay lang ng basta. No. Love is not materialistic and love is not desperate. So, love will be unconditional and love has its good intention. Tama ba? Yeah. Love has its good intention when it really comes from your heart. And love is always pure when it comes from your heart. Kaya ganun lang yun. Kung gusto mo na mapasayo, sipag lang at tiyaga. Ika nga nila. Kaya ganun lang talaga. Kung gusto mo magmahal, kung gusto mo mahalin ka niya, nasa nasa purity yan. It started with the purity and ends with unconditionally. Ayun. And it ended unconditionally. Ayun, tama. Pati ako nalilito na. Ayan na nga ako mga kaibigan ang naging kabuuan ng episode number 7 ng ating sabay-sabay na pagtutok dito lang yan sa Addicted Heroine. Ako po, si Nathaniel Subida. As always, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified
sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga po naging pagsama sa akin. Sige, kaya ko pa. Sa inyo nga pong naging pagsama sa akin sa episode number 7 ng Addicted Heroine para sa NS Reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose for what is right. And always make your day better. Hanggang sa muli. Ito po, ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!